Itong araw na to ay napaka-exciting. Nandito po ako ngayon sa Australia. Marami akong ginawa dito. Unang-una, pumunta ako dun sa Tasmania. Namatay kasi ang lolo ko. Pumunta ako dun para sa kanyang funeral. Doon sa Tasmania, nagkaroon ako ng isang inheritance galing sa lolo ko. Yan ay isang button accordion. Natuto akong tumugtog ng button accordion niya. Sobrang ganda dito sa Australia ang mga tanawin, ang dagat. My brother-in-law Nathaniel in Australia. Cowabunga. Dito sa dagat. What's the water like, Nathaniel? How do you say it again? Malamig. Malamig. At sobrang mahalaga po ang family time. Da do di da do di da di da di do di da di do di da di da di do di da di do di da. Mason, do your trick. Do your trick. Yeah! Mason, where's Auntie Amby? Yay! Where's Mason? Mason, where's Uncle Jack? No, I'm not Uncle Jack. Yeah. Where's Grandpa? Where's Granddad? Grandpa. Where's Dad? Grandpa. Yay! Isang buwan na ako dito sa Australia. So baka iniisip nyo kung bakit isang buwan na ako dito sa Australia. Dahil may trabaho po ako. I work as account management support for a company called Mortgage Easy. In fact, meron din kaming YouTube channel. Subscribe din kayo dun. The channel name is Mortgage Broker. I'll link it in the description below. They got me to take part in this video they were doing for the company. Good morning, y'all. I'm here at Dragon Image in Brisbane with my sheriff. Yeehaw! We about to go catch us some evil bankers. Yeehaw! Let's go, Sheriff. Masaya po dito, kaso parang may kulang. Aking magandang asawa na si Shanta. So habang malayo kami sa isa't isa, nagsisend kami sa isa't isa ng mga video. Kita na agad video mo sa din ni Australia. Kita na agad sa... Mopay bibi ali ako ang park yan na naghulala ako kan hali. At ito po ang isang napaka-exciting na araw dahil uuwi na ako sa Pilipinas! Tara na! Take you home to mama. Wanna spend forever in the day with you. I really, really wanna. Alright, here we are. Nandito na ako sa Manila. Nandito na ako sa condo namin. Man, it's gonna suck if she's not home. Hello. Nahulog-log. Amoy ito kayo mukiwa ka. Pumayat ka. Hindi ako pumayat. Pumayat ka. Hindi ako. Tingnan mo. I can fit my fingers around your arm. Parang bumalik tayo sa LDR. Kainis. Namiss mo Manila. Mas namiss kita.
So it's a good thing I came home today because it's Shanta's birthday, diba? Yay! Sabihin mo, Shanta. You know, we haven't actually told our viewers on this YouTube channel kung ilang taon ka na. No, I think they know already. No, only if they watch your YouTube channel. So, sabihin mo, ilang taon ka na? I'm 33 years old. Ibabash na luwat ako niya. 33 tapos pa, bebe. Okay pa, baby. 33 ka na, umayos ka. Good to be with you again, bebe. So good to have you again, baby. Naano ako na sinako. Nasagad ka. Ayan, so tapos na po ang vlog namin. Ay! Kuti ay ka man. Tapos na po ang vlog namin. Pag-subscribe po at paki-ano. Wait lang, may surprise ako sa'yo. Sige nga. Sige na nga, bebe. Ito ang surprise ko. Kung tayo ay matanda na, sana Theme song natin. hindi tayo magbago. Kailanman, nasaan man ikaw ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y agad ay yakapin. Ako ba kaya'y ibigin mo kahit maputi na ang buhok ko? Wow, you... Yay! Duanta is back in Manila, ladies and gentlemen. Abangan niyo po ang mga upcoming video namin. Yay! Meron po kaming video na kasama ang Australian Filipino celebrity. Wow! Yes, at saka gagawin din namin yung Dear Duanta. Ayan, abangan po. Until next time. Goes over